So, good morning. Ngayon, nandito na yung ating Gabi. Bali, ano na to ito ngayon? Mga, kailan to ba ito tinanim? 25 days na po ito simula nung itinanim ko siya. Napakaliit. Ganito lang siya kalaki. Medyo di maganda yung resulta. Kung napapansin nyo yung mga dahon, medyo parang nasunog. Ito rin. Tapos itong isa medyo mabagal yung tubo nito, pero dalawa siya. So ganun talaga. First time kong magtanim ng gabi sa paso. Parang di maganda yung resulta. At saka taginit na kasi. Subukan na lang natin pag taglamig ulit magtanim tayo. Pero sa ngayon medyo di maganda yung resulta. Sa taginit ko kasi ito tinanim. Sa mga bago sa aking channel dyan, pakibungkal na lang yung subscribe button at pakidilig na rin ang ating notification bell para ma-notify kayo sa aking mga susunod pang mga video. Maraming salamat.